guys, and welcome back to my channel. So, pagka kayo ay nagpapa-check up ngayon sa OB nyo, malalaman nyo na mayroong epidural, which is yun yung tutulungan kayo para talaga pagka manganganak kayo, hindi nyo mararamdaman yung kahit anong sakit. Kaso ako kasi yung OB ko, kaya hindi niya inirekomenda yun sa akin. Kasi sabi niya, mas actually mahirap manganak pagka may epidural dahil hindi mo mararamdaman yung pain. So, paano ba kita matutulungan? And paano mo ba maa-achieve yung panganganak na walang epidural? Okay, so guys, ganito ah. Ako kasi yung ginawa ko, so kung napanood nyo na yung mga previous videos ko na kung paano manganak ng normal, ang ginawa ko talaga before is nag-yoga ako, diba? Ngayon, ito naman is during labor na at delivery. So, ano ang pwede nyong gawin? So, una, during labor, kasi yung labor, yan ang pinakamatagal eh. Tapos yan ang pinakamasakit kasi nagpo-progress yung pain niyan. From 1 cm yung buka ng sa cervix mo hanggang 10 cm yan. Sobrang sakit niyan. Ngayon, ang una kong maire-recommenda sa'yo is para hindi tumagal ang labor mo, maglakad-lakad ka na. Halimbawa, sabihin natin na admit ka na sa ospital, 3 cm ka na. Itanong mo dun sa mga nurse na nagbabantay sa'yo dun sa labor room kung pwede maglakad-lakad ka. Kasi usually din yan, sasabihin nila na, oh sige, pwede pa. Kasi pagkalalong napabilis yung pagka-pag-progress ng cm mo, mas mabilis mawawala or mabilis matatapos yung sakit na nararamdaman mo, di ba? So, yun, gawin mo siya. Tapos, aside from dun, pwede ka mag-kegel exercise pala yung tawag dun, guys. Yung pagbuka-buka ng vagina mo na ganon, di ba? So, yun, pwede mong gawin yun para din mapabilis yung pagbuka. Tapos, ang pangalawa ko naman na marerekomenda sa'yo para magkaroon ka din ng normal delivery is yung lamaz nga. Yung lamaz is, siya yung breathing exercise naman na every time mararamdaman mo mag-shoot up yung pain during labor, hihinga ka ng so that is inhaling through your nose and exhaling through your mouth. So syempre dahan-dahan lang, relax lang, hanggang sa maramdaman mo na nawawala na yung sakit. And then ang pangatlo kong maisasuggest sa'yo para magkaroon ka ng normal delivery at walang epidural, no, is magdasal ka. Oo guys, as in, alam nyo, ako talaga naniniwala ako na kahit gano'ng karami ang gawin mo at hindi mo gawin. Halimbawa ako, yung kaibigan ko nang anak siya, Diyos ko, napakatamad nun, hindi yung nag-exercise. Hindi niya ginawa yung kegel exercise. Hindi niya ginawa yung lamaz o paghinga. Tapos, sure din ako guys, na hirap na hirap siya kasi yon, alimbawa ang pain tolerance ko 10, parang siya ang pain tolerance niya 0.001. Parang ganun yung level namin. Kasi pag nakikita ko siya sa mga ibang bagay, alimbawa yung mainit na kape, pag nahipo niya, para sa akin normal, para siya init na init, pasong-paso. So, eto ah, ang baby niya, mas sobrang laki sa baby ko. Ang baby ko ay 3.3 kilos, parang yung anak niya 3.6 kilos. So malaki yun ha. At medyo maliit daw yung cervix niya. Pero nakapanganak siya ng normal at walang epidural. At ako, naniniwala ako at alam ko na ang ginawa niya ay magdasal, na matulungan siya na makapanganak ng normal. Kasi alam nyo guys ha, ako talaga based sa experience ko, yung pain, nung nararamdaman ko siya, alam niyo kung ba't siya maganda? Kasi alam ko at ramdam ko kung kailan ako magpupush. At ramdam na ramdam ko. Kasi parang kada push ko, nababawasan yung sakit. At yun yung gusto ko, medyo satisfying siya. At alam mo yun, parang mas madali. Kasi ang nakakatakot pag hindi mo nararamdaman, halimbawa, i-a-advise lang nila sa'yo, mamaya magkamali ka ng pigil. Kasi hindi mo nararamdaman yung sakit, magkamali ka ng pigil. Di ba yun yung mga na para nagiging cone shape yung ulo ng bata, o kaya, Pisco, wag naman yung iba, di ba? Lalo na, wag ka daw titigil ng pag-ira yung pagka nasa may liig na, kasi baka maputol. Hindi ko naman kayo tinatakot, pero may mga ganun lang. So yun, very simple lang, yun lang talaga. At panoorin niyo yung mga previous videos ko, which can also help you para magkaroon ng normal delivery. Kasi medyo ganun din yung gagawin nyo para dito at hindi naman kayo masyadong masaktan. So guys, sana may natutunan kayo. And kung nagustuhan nyo tong video na to, please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you and until my next vlog, bye!